Ginoo mada kaiyo. Pagbasa tiyang santos nga Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Binalig nga punuhin kalipay ang kapituan kaduha nga kalakinan nga nagsiring ka ni Jesus. Ginoo sinugot haamon bisan ang mga yawa ang pagsuguan namon na imong ngaran. Inbaton hiranis Jesus, hingkitan ko sa tanas nga nahulog sugad higikidlat ikang halangit pamati. Gintagan ko kamuhin gahom basi tama kaniyo ang mga halas ng mga bungad na nangatanan niya gahom ang kaaway kawaray bisan ano nga makadaot ka iyo. Kung ipaglipay ka mo, diri tungod ni sinusugot ka mo ang magrawat ng Espiritu, kung nilugod paglipay ka mo kay nasurat na niyo mga ngaran dito halangit. Ito nga ako nga panahon na lipay Jesus pinagi ang Espiritu Santo nga nagsiring. Amay, ginuuhan langit ug tuna, nagapasalamat ako haimo kay ginpakita mo ang mga diri mag-aram, ani mo tinago tikang nga may adaaram ug pibaro. Oo, amay ko, natuman ini kay amo man nimo kahuyag ug pagbuot. Iginahaaka-haakuan ako na may ang tanan ng utang. Waray na kilala hananak labot na may, nanuray na kilala na may labot na ganad kung ginpili nga hananakin pagpadayag kaiya. Kauman inatubang Isus sa mga tinunan na ginhilitirahin pagsiring. Kapalaran niyo pagkitan mga butang na ihingkitan. Susumatan ko kamo nga damon mga manaragna nganan mga hadihan karuyag kumitahan iyo hingkitan kundi waray rama kita ngan mamatihan iyo babatian kundi waray hira makabati. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Sugad nga na malandong kita ang naglabay ng mga adlaw. Tidang tawag ng Diyos, haliya o iya pagpili, haliya mga sinugin pagpasangyaw, ang Ebanghelyo o kaginalian sa Diyos. Kung saan kasirin kita, ano man itong bintaha, ano man itong advantages, ano man ito na akong makukuha ng akong pangalagad kay Kristo. Dan atong ginbasang Ebanghelyo, punuhin kalipay ang mga tinunan na binali. In pagsumat ng Kristo ang mga nahinabo dahil eksperyensya ang iya pagsubutan misyon na ginhatag rin. Kada siya nga hingkit ang binalik na punuhin kalipay ang kapituan kadua kalakinan nga siya nila Ginoo sinugot amon bisan mga yawa ang pagsubuan namon kay imo nga so nakadaan na kadasi nakadaan nila kalipay padungdung kita nga naghatag ang nagsugo naghatag ang gahong nagkorahan gahong ikaw sa Diyos. Yung palatay nga bahin, gahong nga daira. Ay talas nga ipamati ka mo, hintagan ko kamuhin gahom, base tamakan niyo ang mga halas ng mga bungad, kanangatanan na gahomhan kaaway, kawarebisan nung nga makakadao sa iyo. Ginata, ginpaambit, ginpalatay ni Kristo, ini nga gahoman iya pagsuduwa ang mga tinuyan. Sanglit man, kaya pahuram man nila, ginhatag man nila, may daman tinikangan, ang himaya ug ang dungog dili nila tinunan kundi nga daan naghatag nga ang Dios. Hello. Ang sinugo tatagahin dungog ang nagsugo. Kung delegated ka na, the glory does not belong to you, but to the one who delegated. Ang sinugo, tugtog ka lang ang sinugo.
ando mo, diri mo. Hinaman ang maghatagay mo ang reward. Ang nagsugo. Ang nagsugo. So, pahuram na ito, bahin, nagahom. Pagtama kan mga halas sa mga bungad, kailan nga talan niya kaaway, na makadawat ang mga pustol, ang mga tinong. Kasi paglipay, lubod ka mo. Dili tungod di sinusugot ka mo kung ano, kung ipaglipay ka mo, tungod kay iyo ngaran na surat na dito kalangit. Amo ini ang reward, ang naghatag ng yaon. Ang nagpalatay ang yaon. Iya ito may nakatungod reward, obligasyon, impag-reward. The glory belongs to God, the reward of the award, the reward of the award, or the award of the reward, pwede man, pwede ano. Ya, pagkatun, pagkatun, may adaan mo nagsulog. Kaya hindi yan pagkitan Diyos, ito ang paglipay. Kung kung nagtuhay yung gahong, lagi rin natuyuti ka. Kung di doon iglipay niyo, ikalipay niyo, ano? Kani yung mga ngaran na isurat na dito wala. Amin ito na itong hinya. Dili kayo niya mabutangan ng malabay. Not because of the applause, not because of your praises, but because our name has been written in the book of life. Ang pagkayo lumalabay ng kalimutan, pero na itong hinya, na kita makasamputalan, ginandan ni Kristo para atin. Ayaw ito pagkakuyang mga light-light, mga thumbs up, bahay ng mga kopituan pulis. Kung ibig nga, paghingi ka an award, paghingi ka an balos, nga amo ang kinabuhi nga dami. May langit nga nagulang ka. Sanglit, dili natin ikabutan. Ito natin pagpatuloy ng tawag ng Diyos, yung pagpasangyaw ng Ebanghelyo, na may kamatado ng hanapang kinabuhi. Ako mabalik, may langit nga nagulang ka.